good day, and welcome to my channel, Love Life. My name is Carly, home-based nanay. And in this video, in this channel, I am uploading videos kung paano tayo kikita kahit nasa bahay lang. So, in this video, para ito sa mga Shopee or new sellers on Shopee. So, ang topic natin will be about notes for sellers on Shopee. So, mas applicable tong video na to sa mga aspiring and new sellers on Shopee kasi malamang yung mga matagal na sa Shopee, aware na sa mga nasa list ko. So, eto part 1 muna tayo. Meron tayong 10 on my list. So, start tayo with number 1. So, kapag nag-register or nag-upload ka ng product, dalawa na yung magiging courier mo. So, hindi ka nadadaan sa maraming proseso. So, dalawa na yung courier na nasa list mo under my shipping. Meron ka ng seller-owned shipping at saka J&T Express. So, hindi ka na kailangang dumaan sa mga registrations or iba pang process para magkaroon ka ng courier. So, kung na-enable nyo yung J&T Express sa inyong shop, under my shipping, so okay na yan. Meron ka ng free shipping and cash on delivery sa iyong shop. So, hindi mo na po problemahin yung pagkakaroon ng courier. So, yun yung number 1. Number 2, kapag bagong seller ka, is you can upload maximum of 1,000 products. So, kasama na dyan yung mga, syempre, yung mga unlisted, yung live, syempre, live, mga unlisted, suspended. So, total na yan. So, hindi lang yung mga naka-live mo na products. So, pati yung mga naka-out of stock na, so, part yan dun sa, or counted yan dun sa maximum na 1,000 products para sa mga bagong sellers. Number 3, meron tayong standard and own packaging pagdating sa Shopee. Yung standard packaging, yun yung gumagamit ng mga pouch. Pouch, katulad nito. Yan, J&T yung courier ko ngayon. So, yun yung mga pouches na ini-issue ng Shopee ay ng mga courier para sa mga sellers. So, sa standard packaging na tinatawag, yan, gumagamit tayo ng mga pouch. So, yung maximum weight na pwede lang sa pouch is 5 kilograms. Tapos, yung size ng largest pouch is 14.18 inches. So, kung hindi mag-fall dun yung product mo, or just in case you want to sell more of your products, kasi kung, let's say, yung 5, gusto mo makabenta ng 5, hindi naman kakasya, just opt for own packaging. So, sa ngayon, bali dalawa yung ginagamit natin, yung standard packaging at saka own packaging. So, move tayo sa number 4, under own packaging naman. So, sa ngayon, yung dalawa lang yung, tatlo yung courier na may own packaging. Yung Black Arrow own packaging at saka Ninja Van own packaging. So, sa Black Arrow and Ninja Van own packaging, up to 50 kilos yung pwedeng yung i-ship na orders para sa nila. So, kung yung mga produkto nyo is more than 5 kilograms yung weight, or hindi talaga siya kakasya sa isang pouch, or very bulky siya, so dapat meron na kayong own packaging. So, kung wala pa kayong own packaging, pwede kayong mag-request kay Shopee for an additional courier. Let's say, ginagamit nyo is Ninja Van integrated, mas madali kang mabibigyan ng Ninja Van own packaging. Kasi, ayun, okay na serviceable naman talaga yung area mo ng Ninja Van. So, yun, yung Black Arrow and Ninja Van, 50 kilograms maximum. So, yung J&T, meron din yung own packaging. So, J&T Express lang, wala siyang J&T own packaging, pero yung maximum weight lang na pwede mong i-ship out is 20 kilograms per order. So, kapag lumampas ng 20 kilograms yung order, hindi na yan, pwede mo yung i-ship out, pero pwede mo siyang, two options pala. Pwede mong i-cancel yung order. Kasi nga, hindi siya pasok sa 20 kilogram na maximum limit. Or pwede mo siyang i-ship out, pero ang tendency is yung sobra, kasi yung i-charge ni J&T at ni Shopee is kay buyer is yung for the 20 kilograms lang. Yung nag-exceed sa amount, let's say sa
dun sa sobrang 25 kilograms yung shinip mo, yung sobrang 5 kilograms, issue-shoulder mo yun as a seller. So, ibabawas yun automatic sa kita mo. So, nasa iyo kung gusto mo siyang, kung san ka mas magiging comfortable, kung ika-cancel mo na lang ba, or issue-shoulder mo yung additional na shipping charge ni Shopee or ni courier. So, ayun guys. So, pag-isipan nyo mabuti kung saan kayo kikita. Syempre, kung i-ship mo ba siya or i-withdraw mo na lang yung order. So, number 5 na tayo. Ito, may marami pa rin questions hanggang ngayon. Pouches and wheels. Yung mga pouches po is pinoprovide yan ng courier. Kung first time mong mag-ship ng order or first time mong mag-arrange for pick-up, so, syempre, wala ka pang pouch. Pwede kang magdadala si courier on the same day ng pick-up ng iyong mga pouch. So, kung minsan, nangyayari is wala silang dala. So, i-anticipate mo na lang din na walang dalang pouch. So, ang gawin mo na is idikit mo na lang yung information dun sa mismong kasi nangyari yan sa akin sa bago kong shop. So, idikit mo na lang yung information, name ng seller, order ID, yan. Tapos sila na yung maglalagay sa pouch. So, hindi talaga yun advisable. Pero, nangyayari talaga na kung minsan walang dalang pouch yung mga courier. So, kung kung okay naman yung rider mo, kung minsan, pwede ka mag-request for for extra pouches or parang in advance na extra pouches para mas mabilis kang makapag-ship ng order. So, pagdating ni courier, magdidikit ka na lang ng mga waybill. So, hindi mo na siya kailangang ipasok pa isa-isa sa mga pouch. So, mas maganda kung meron ka ng mga naka-reservang pouch. So, i-request ka na lang in advance para sa susunod na balik ni rider is meron na siyang dala. So, move tayo sa waybill. So, yung waybill, in general, dapat si courier talaga yung nagpo-provide ng mga waybill. So, sa amin, sa JNT, sila na yung nagpo-provide ng mga waybill. Dala-dala yan ng courier upon pick up. So, sa waybill, ito yung isang canceled order sa JNT Express. So, ito yung sample ng waybill nila. Tapos dito, ito yung copy ko, itong sa taas. Ito yung naiwan sa akin. Tapos itong part na to, siya yung dinidikit sa mismong pouch. So, bali itong sample waybill na to, ito yung na-cancel na order. Pero bit-bit pa rin ni rider. Pero iniwan na lang niya dito kasi cancel din naman daw. So, ayun, pinakita ko lang sa inyo na yung klase ng waybill. So, sa JNT Express, siya, sticker form. Tapos, nung meron pa akong Black Arrow, sa Black Arrow, lang siya, papel, printed na paper. Yung ordinary paper sa bond paper, ganun lang siya. Ini-insert lang siya sa sleeve ng pouch. Whereas sa JNT, sticker form siya na dinidikit sa mismong pouch or kung sa box man siya. So, sa waybill, printed na po siyang dadalhin, hindi na magpiprint si buyer. So, nandyan yung, naka-indicate na dyan yung order number, yung tracking number, weight, ano pa ba? Siyempre, yung information ng seller from, tapos yung sa to, information ng buyer, tapos kung COD yan, magkano, tapos yung goods, kung ano yung goods na, ano yung products na binenta. So, yan. Tapos, meron silang, siyempre, yung logo ng JNT Express, tapos yung barcode. Yung barcode, gumagamit na lang sila ng scanner ngayon para mabilis yung pag-encode nila. So, yun, may barcode yung mga waybill. So, hindi naman problem ng mga buyer, ng mga sellers yung pouches and waybills. Pero minsan talaga nangyayari na walang dalang pouch at saka waybill yung courier. Kung minsan nakakalimutan yung waybill. So, sa amin, kung minsan nag-ship kami ng order, tapos dinidikitan ko na lang ng paper. Before pa nga, nagpiprint na lang ako ng waybill ko. Tapos, yun syempre nakakahinayang din kasi sa papel, tapos sa print. Kaya sinusulat ko na lang yung name at saka order ID tapos dinidikit ko na lang siya sa mismong
sa mismong package. Tapos sila, pagdala nila, sila na lang maglalagay sa pouch, tapos magdidikit nung waybill. Kaya ayun, minsan nagkakaproblema. Pero madalas naman hindi. So dala-dala ng courier yung meron na kaming extra pouches na nandito, tapos yung waybill dala-dala na naman na ni rider upon pick up. So yun yung number 5, pouches and waybills. Number 6, yung mga products na ina-upload natin are being reviewed by seller. Actually, sobrang higpit na ngayon, are being reviewed by Shopee. So, sobrang higpit na ngayon ni Shopee. So, kailangan maging careful tayo sa pag-upload kasi yung babagsakan lang yan, it's either maging live yung product mo, that means approved siya. Pwedeng suspended kapag may issue pa na pwede mo siyang binibigyan ka ng opportunity to edit or yun, iayos yung product mo para i-review nila uli. And pwede rin diretsong deleted. So, pag ganun, i-re-upload mo, magpapanibagong re-uploading ka na naman. So, yun, maging careful tayo kasi medyo strict na ngayon si Shopee sa mga, sa mga product listing. So, nire-review na yan ang mabuti. Number 7, yung pagdating sa packing of orders. Yung pagpapak ng orders, responsibility yan ng seller. Hindi po yan yung sa courier. Bali, pag na-receive ng seller yung confirmed order, yung nakalagay na proceed to ship, ganyan, or arrange shipment, yung mga notification na ganyan from Shopee. So, kailangan i-pack mo na yung order. I-secure mo muna yung product, syempre. Tapos, i-pack mo na yung orders. So, kung merong limang klase ng produkto na in-order si buyer, so ipack mo na siyang mabuti, i-plastic mo, i-bubble wrap mo, kahit ano, gamitan mo para ng kahit karton, ng maliit na box, para ma-secure mo yung items, para makarating ng maayos yan sa buyer. So, ayun, i-secure nyo lang ng mabuti yung order, tapos para pagdating ni buyer, insert nyo na lang sa pouch yung order, tapos ididikit yung waybill. So, yung mga gagamitin na supplies, not burden yan ng seller. So, tayo yung sumasagot sa mga supplies like packaging tape, mga carton boxes, bubble wraps, sa seller po yan. So, i-account nyo lang as part ng cost nyo para makonsider nyo sa pagpe-presyo nyo sa mga produkto. Number 8, transaction fee. So, si Shopee may ini-impose na transaction fee na 1.5% na rate. So, yan yung applicable sa mga completed orders. So, hindi applicable dyan yung mga canceled orders, yung mga return to senders. So, yung mga pumapasok lang sa completed orders. Bali, yung formula is buyer payment multiplied by 1.5% na rate. So, that's the transaction fee amount na automatic ibabawas ni Shopee sa iyong kita. Kung mas malaki yung amount ng, syempre, binibenta mo, mas malaki yung transaction fee na charge sa iyo ni Shopee. So, i-consider mo na lang din yan para sa pagka-calculate ng iyong costing at saka pricing. Number 9. So, bali 9 and 10, tips na lang to. So, number 9, so kung bago kayo sa Shopee, so I will advise na umorder muna kayo sa Shopee para makita nyo yung proseso kung ano yung na-experience ng isang buyer. Kasi mahirap din na, kasi may mga nagko-comment sa mga YouTube videos ko. So, paano daw yung tungkol sa delivery, paano ma-receive ng buyer, kung COD, paano ma-receive ng buyer, kung remittance center yung ginamit. Yun, yung mga ganong information. So, mas maganda, kahit isang beses lang, yung mga, importanteng gamit nyo sa bahay, o kunwari, diaper ng anak mo, gatas ng anak mo, kahit once lang, umorder kayo sa Shopee. Para at least alam nyo kung ilang araw ba dumarating yung order, anong itsura kapag dumarating yung order, paano nila pinapak, yung mga ganong mga kaso, ganong katagal, tapos ano yung itsura ng waybill, anong itsura ng pouch. So, at least aware kayo kung ano yung mga sa side ng buyer. So, hindi nyo na siya
aalalahanin, or hindi na kayo mag-wonder or mag-iisip, mag-i-imagine kung paano yun makakarating sa buyer. So, dapat umorder kayo minsan sa Shopee para ayun, para lang aware kayo yung sa side ng isang buyer. So, intindihin nyo na lang yung sa side ng seller. So, ayun. Number 10 na tayo. Ito tip pa rin to. Explore the app. So, kailangan, since pinasok mo yung online business, using the Shopee platform, maging resourceful na kayo from now on. Explore nyo yung Shopee app. I-check nyo yung mga notification, mga seller updates sa Shopee. Nandyan yung help center, nandyan yung Shopee University, nandyan yung Facebook page, yung ng Shopee, Facebook group ng Shopee University. So, makikita nyo dyan. So, maging resourceful lang tayo na para at least lumawak yung nalalaman natin. Kasi kailangan continuous yung learning. Kahit matagal ka ng seller, kapag may na-encounter kang problem, kailangan mag-research ka din. So, like in my case, kahit 2 taon, 2 years na akong seller sa Shopee. Magto 2 years na akong seller sa Shopee. Pero kapag may bagong update, so nire-research ko yan. So, para maging aware din ako, ano ba yung mga changes, ano ba yung bagong update ni Shopee. Lalo pa siguro kung bagong seller ka. I-check nyo yung seller center. Kung naisip mo, ay, ilang araw kaya yung delivery period. Yan, i-search mo lang, delivery period. So, lalabas naman yan sa mga search results. Tapos, magbasa-basa ka na rin. So, napansin ko sa mga nagko-comment kasi sa mukhang hindi sila nag-check ng Shopee app o ng seller center kasi parang yung mga questions nila actually masasagot na nung mismong app. Parang siguro hindi ko alam kung tinatamad lang, pero better kasi na maging magsipag na tayo ngayon kasi pinasok na natin tong business na to, party yan ng ating negosyo. So kailangan tuloy-tuloy yung continuous education, continuous yung learning. So, dyan tayo mas maraming matututunan at dyan tayo mas mag-i-improve. So, yun muna guys, part 1 muna tayo sa ating notes for new sellers. So, yung part 2, bubuin ko muna. So, nas 10 items tayo for this first part. So, sa mga umabot dito sa video na to, thank you very much. And if you appreciate this video, please click the thumbs up button para matulungan nyo po ako sa metrics ng video na to. Thank you guys for watching. Salamat po sa oras and good luck sa ating business and God bless po.